Hello guys, po si Modelo Magkeping 2. Dito po ang aking dating bedridden stroke patients, and now ito na po siya ngayon. Nakakatayo na ng mag-isa. Ganda na ang balanse. So nasa labas po kami ngayon ng kanyang bahay. Ayan, labas kami ng konti para mag-iba ang ambience. Ayan, ayan po si Apo Noli Peña. Ayan. So sa lahat po ng mga nanonood sa amin, ayan guys, ikita po namin. Ito na po ngayon ang aking dating bedridden stroke patients for our 3 months and 23 days therapy. Ayan, makikita niyo po. Nakakita niyo, iiwanan ko pa yan ha. Iiwan ko pa ha. Ayan guys, oh. So yan po ngayon si Apo Noli Peña dito sa San Jose, Magalang. Ayan, San Jose, Magalang. Ayan. Bap, baba sa'yo Bap. Ayan. Shout out. Hello. Sino babatiin mo? Mga anak ko, batiin mo. Hello, Jaire. Oh. Heidi. Oh. Romang Pisto. Oh, sino pa? Gian. Oh. Si Marie. Yung asawa mo. Si Sal. Shout out sa diya mo. O yung mga kapatid mo, batiin mo. Lahat ng mga kapatid mo. Shout out, sabi mo. Nandiyan. Oh, binabati mo. Binabati mo. Mga kapatid. Ludi. Si Lude. Mangge po eh. Si Desminda. Okay. Si Resty. Ayan. Si Sally Boy. Reynalda. Yung Ayan. mag-asawa yun. Reynalda Sarmiento. Ayun. Yun. Kailan makikita yan? Ayan. Oo. Kita mo yan. O yan guys. Bumabati na. Kala mo. Ayan. Ayan. Magpabilid ako. Oh, para may iba. Para ganado. Palagi ko sa loob ng bahay. O, ngayon, mabas kami daw. Oh. So, ito yung pangalawa namin actually. Pangalawa namin labas ito. Pagdating ni Romang Pisto, papalabas ako sa kanya. Ayun, no? Ayan guys, so nakakatuwa. Dati kasi si Apo Noli hindi makatayo, no? Oo. Hindi makatayo, hindi makaupo. So ito na po ngayon ang kanyang great improvement, no? Pinapalala ko na ang therapy ay program, hindi po siya basta-basta. Siya po ay program na ginagawa namin ni Apo Noli. Kaya nagtiyaga kami, nagdasal kami, suporta ng mga anak niya, pag-aalaga ng asawa niya, siyempre concern ng mga kapatid niya, siyempre, at yung kanyang tagapagpapaligo, si Sister Lodi. Ayan. So lahat po ito nagsama-sama kami as together with my program therapy. So ito na po ngayon yung aking bedridden na dati. So ito na po, nakakatayo na po siya. So ang maganda rito kay Apo Noli, matagal siyang nakakatayo. Diba, no? Dati konting minuto lang Bab, di ba? Matutumba ka na. So ngayon, maganda na ang kanyang balancing ngayon. So hinahanda ko na lang ang kanyang mga lower limb or lower extremities sa kanyang paglalakad. Hanggang sa muli po, ito po si Modelo Magkeping 2, ang aking dating bedridden, ngayon po ay nakakatayo na, si stroke patients Noli Peña. Siya po ay 75 years old. 76 years old. Ayan, God bless po. Ayan. So guys, ayan po. At ang kanyang kapatid, ayan. Ay, kaway. O, ayan, kakaway ka. O.